What's up mga karabas? Hanap na tayo guys ng butas na alimango. Dukot. Uli kami bangos. Bukas, butas din oh. Okay. Laki. Uli gid wala. At siyempre yung lingkod. Nice guy. What's up mga kabisi? So ngayong araw mga kabisi, sisilipin naman natin ngayon ang buhay ni Mr. Nice Guy. So sino nga ba si Mr. Nice Guy mga kabisi? So sisilipin natin ang kanyang buhay mga kabisi. At pagkatapos nun, silipin naman natin yung update ng kanyang bahay. So bago ang lahat mga kabisi, please like, share, subscribe, and hit the notification bell mga kabisi para updated kayo sa next video ko mga kabisi. So ito na guys, kilalanin muna natin si Mr. Nice Guy. So ito na. Okay, Mr. Nice Guy! Ilang taon ka na? 43 years old. 43, so batang-bata. Ilan na daw po ang inyong anak? 3. Puro lalaki. Puro lalaki. Sabi nila maswerte daw yun, puro lalaki sunod-sunod. Tama naman, lahat naman ng anak maswerte. Kahit ba anong gender. Ilang girlfriend daw po ang meron kayo bago nag-asawa? 4. Yummy! Konti-konti. Matindi rin. Okay. Ano daw po ang trabaho ninyo bago nagpasama sa Carabas? Isa akong mainisda, nagbaklad at nagtama. Mr. Nice Guy, anong episode ka unang nakita sa Carabas? Hindi ko na matandaan pero malinit akong nakakasama nila Rabas doon. Pero hindi ka pa member na Hindi no? kami member. Okay. Kaano-ano mo daw ang Carabas member? Kaibigan. Wala kang kamag-anak minsan. Okay. So yun mga kabisi, nakilala na natin si Mr. Nice Guy, ano? So nagpapasalamat ako sa channel ni Mrs. Harabas. So ito yung link niya guys, supportahan natin siya. So mapapanood niyo yung full video niyan mga kabisi, yung interview kay Mr. Nice Guy sa kanyang channel. So guys, please watch niyo po ito. So guys, dako naman tayo dun sa update ng kanyang bahay mga kabisi. So tara guys, silipin natin kung ano na nangyari sa kanyang bahay mga kabisi. So kung maalala natin, binigyan sila ng 100,000 worth na pabahay ni Sir Jeff. So silipin natin guys kung ano na ba yung update dun sa bahay ni Mr. Nice Guy. So ito na guys. Okay guys, yan pala. Kung naalala nyo, binigyan kami ng bonus ni Harabas na 100,000. Umpisahan ko nung sa akin. Ito. Yung. Tapos yung unang sama ko, binigyan din ako ng 5,000. Pinauna ko yung bintana. Ano yun, yung humingi sa akin dito na, linis ko na ito nga, ginising, table sa kabila, yung kabila. Thank you. Uwi pala ito eh. Gusto. Ano dito? Diba? Nalagyan na inabot. Yan. Nalagyan na inabot ng 5,000. Kaya ngayon, yung binigyan niya 100,000, dito naman yung paubos, paikot. Pagkakalahan natin, tapos pakabitan natin yung salamin ng bitana. Yung sobra, dito sa lapag, ipatiles. Yun, no? Tapos na ng palitada, paikot. Ito na yung aming bahay na pinapagawa sa ngayon. Natapos na yung buong palibot niya. Ngayon nasa loob na yung ginagawa ulit. Loob.
Hindi sanay. Hindi sanay. Sanay Yan, ka oh. na. Kinis na. Kinis na. Kinis. So, ito na, sa loob na kami nagpa-pinisin, kulitada. Halos kalahati ng palikulahan. Untay na lang, no? Salamat din sa aking trabador na pugi. Sama si Hil. Yung Ano, assistant. assistant. Yan. Thank you. Sa lolo. So yun guys, nasilip na natin ang buhay ni Mr. Nice Guy at saka nasilip na rin natin ang kanyang munting palasyo. So yun na yung nagawa niya dun sa kanyang bahay mga kabisi. So bago matapos yung video na to mga kabisi, nagpapasalamat ako ulit kay Sir Jeff sa Harabas channel. Sir Jeff, thank you po and God bless. So hanggang dito na lang ulit tayo mga kabisi. So abangan nyo ulit yung aking susunod na vlog. So ito ulit ang inyong kabisi na nagsasabi, be happy. God bless everyone. Bye bye.